Ay. Stand up! Stand up na! Where's your car? Where's your car? Not go. Oops! Slowly! Good morning po. Ano natin yun? Tumawag na si Frank. Hindi ko ako mamapit. Jaco, where's your car? Ay, private po. Ay, naku, maaga sa gabi. Tanda lang ang isip. Jaco, look. First, look at my Pokemon. Oh.